Sa isang maunlad na lungsod ng San Pablo, Laguna, ay matatagpuan ang 7 lawa na punong-puno ng alamat, misteryo at istorya na kada taon daw ay may kinukuha na tao dito. Gaano kaya katotoo ito? Tara, samahan nyo na ulit ako para tuklasin naman natin ang 7 lawa ng San Pablo City, Laguna dito lang sa Mike Moto TV. Hello mga ka-Mike Moto TV, magandang araw po sa ating lahat at welcome back po ulit sa ating channel. So last time ay pinuntahan natin ang kambal na lawa ng Gunaw at Manlalayes na matatagpuan sa Dolores, Quezon, na na-appreciate na naman natin ang biyaya at ganda ng kalikasan na ito na talaga namang nakakamanghang pagbasdan. Bukod dito ay nagkaroon ulit tayo ng kaalaman about sa lawang ito, lalo na sa alamat at kwento ng Lake Gunaw at Manlalayes. At kung hindi mo pa napapanood ito, maaari mo itong balikan sa playlist ng channel na ito na may title na Our Motovlogging and Travel Adventure. At ito na naman tayo sa ating panibagong vlog kung saan may pupuntahan ulit tayong mga lawa na kung saan matatagpo nito sa lungsod ng San Pablo, sa lalawigan ng Laguna. At ito nga ang 7 lawa ng San Pablo, Laguna, kung saan ang mga lawang ito ay Sampaloc Lake, Bunot Lake, Palakpakin Lake, Mohicap Lake, Calibalto Lake, Pandin Lake at Yambo Lake. So tara na guys at puntahan na nga natin ang mga lawang ito. Hello guys, nandito na ako ngayon sa isa sa mga 7 lawa ng San Pablo City, Laguna, which is Sampaloc Lake. At makikita nyo dito, sobrang ganda dito sa lugar na ito. Amazing talaga yung makikita dito. May mga waiting na rin dito, mga malalawak na pasyalan talaga. So guys, samahan nyo akong tuklasin natin ng
lawa ng Sampaloc ng San Pablo City, Laguna. Ito ang isa sa 7 lawa ng San Pablo City, Laguna na kung tawagin ay lawa ng Sampaloc. At ito ang pinakamalaking lawa sa 7 lawa ng San Pablo, Laguna. Meron itong lawak na 100 hectares at lalim na 88 feet na pinamumugaran din ng mga sari-saring yamang tubig katulad ng dalag, hito, tilapia, gurami, hipon, ayungin, dulong at iba't iba pa. Pinaniniwalaan na ang pinagmula ng lawang ito ay bunga ng steam-heated eruption na kung saan ang lava galing sa bundok ay humahalo sa tubig tabang at nagkakaroon ng interaksyon sa lupa at mga bato na siyang dahilan ng pagkaporma gaya ng lawang ito. Ayon naman sa mga alamat, kaya nabuo ang lawang ito ay noong unang panahon ay wala pang lawa sa lugar na ito at mayroong mag-asawa na nakatira dito na hindi pa nagkakaanak. At ang kanila lamang kayamanan ay ang malawak na hardin na mayroong mga nakatanim na mga puno ng sampalok na ang mga bunga sa punong ito ay pinakamainam at pinakamatamis sa lahat ng mga puno sa lugar nila. At maraming mga tao ang nagnanais makatikim sa bunga ng punong ito. Dahil dito, nagdesisyon ng mag-asawa na lagyan ng bakod ng paligid ng hardin para sa mga estranghero na nagbabalak na kumuha ng mga bunga sa puno ng sampalok at naglagay din sila ng isang malaking aso para bantayan ang puno nila. At nakita ito ng Diyos at dahil dito ay gusto niyang subukan ng pagkamatulungi ng mag-asawa. Kaya isang araw ay may isang diwata na nagpanggap bilang isang matandang pulubi at pumunta sa hardin ng mag-asawa kung saan nakatanim ang puno ng sampalok. Kaya kita nga ng mag-asawa matandang pulubi sa kanilang hardin na humihingi ng bunga ng puno ng sampalok para maibsan ang gutom na nararamdaman ng matandang pulubi. Ngunit hindi nila tiningnan ng matandang pulubi at sinabi pa ng mag-asawa sa matandang pulubi na umalis at galit pa na sinabi na hindi sila nagbibigay ng anumang bunga ng kanilang mga puno. At patuloy pa rin ang pagmamakaawa ng matandang pulubi sa mag-asawa. Ngunit ayaw pa rin ng mag-asawa magbigay ng bunga ng sampalok sa matandang pulubi. Sa pangyayarang ito ay biglang lumapit ang matandang pulubi sa pangapuno sa hardin ng mag-asawa at gumawa ng isang mahika kung saan nilis niya ang kulubot sa kamay niya upang gamitin sa pagkuha sa bunga ng isang puno sa hardin. At nang makita ito ng mag-asawa ay ikinagalit nila ito at walang ano paman ay pinakawalan nila ang malaking aso sa hardin nila upang lapayin ng matandang pulubi. At sa pangyayarang ito ay nagduruso sa sakit ang matandang pulubi dahil sa kagat ng aso nila. At bago siya umalis ay hinipo niya ang puno ng sampalok habang nakatingin siya sa mag-asawa. At sinabi sa kanila na sumpain kayo dahil sa pagiging makasarili nyo. At umalis na nga matandang pulubi. Nang makalis na nga matandang pulubi sa lugar nila ay biglang nagkaroon ng malakas na bagyo sa lugar. At umulan ng malakas buong magdamag. At nung mag-umaga na ay tumigil na ang bagyo at nagkaroon ng katahimikan sa lugar. At ang mag-asawa ay naglubot sa kanilang lugar at nung papunta na sila sa kanilang hardin ay nagulat sila sa nakita nila. Imbis na makita nila ang kanilang puno ng sampalok, ang nakita nila ay isang malawak na katubigan. At sa paglipas ng panahon ay nagtataka pa rin sila sa nangyari sa kanilang lugar. At mula noon, ang malawak na tubig na kinatayuan noon ng kanilang puno ng sampalok ay tinawag na nila na lawa ng sampalok bilang pagkayari sa nangyari sa lugar na ito at ito nga ang alamat ng lawa ng sampalok. Sa ngayon, ang lawa ng sampalok ay isa sa tourism spot ng lungsod ng San Pablo kung saan ang city government ng San Pablo ay patuloy pa rin ang pagpaplano at pagdevelop sa lawa ng sampalok. So ngayon, papunta na ako sa sunod nating pupuntahan which is isa din sa 7 lawa dito sa may San Pablo City, Laguna which is Bunot Lakes. Hello!
Oh, laro-laro mga bata. Dapat pala eh. Kaya na pala.